Morning guys! Ang lakas ng ulan dito sa Makati. Ulan at hangin. Dahil yun sa ating bagyo. Ayan, dito ako nakatago sa laundry guys. Early in the morning, I'm hiding. Just done my shower and not yet having my coffee. Silip-silip sa phone guys kung sinong nag-premiere. Nahuli pala ako sa morning premiere. Sounds of the wind. Sinara ko yung pinto dyan guys dahil hindi ko kinaya yung sobrang lakas ng hangin. At saka tampihas din yung ulan. Kaya sinara ko yan. Dapat bukas yan. Kanina nung pagising ko, dito na ako nakapwesto agad. Gininaw ako sa lakas ba naman ng hangin. Good morning everyone. Ingat-ingat. Parang airplane kami guys. Parang airplane kami na lilipad or maglalanding. Yan yung vacuum guys. Rainbow cleaner. Wala na yung hangin. Lumabas ako guys. Sinilip ko rin dito sa labas. Dito banda. Hindi gaano malakas yung kuan. Hangin dahil open siya ba. Pero doon sa sa laundry area. Grabe yung doon. Tunog ng hangin. Malamig. Malamig kasi kakatapos ko lang nag-shower. Kaya iyan. Kaya lalong malamig. Oh my God. Tugnaw. So cold. Good morning. Ayan yung ating kuan guys. Ating panahon. Yan, ngayon ay Huwebes. Kuan na guys, almost mag-isang linggo na itong ulan na to. Ulan, init, ulan, ganyan. Almost mag-isang linggo na. Kumarurot yung jeep sa baba. Ayan guys, so yung ating Pasig River, sobrang itim. Yan. Ay sobrang brown pala dahil sa baha yan sa galing sa iba't ibang lugar. Ulan. Akala ko kanina na siya, hihinto na yung ulan kasi maganda na yung kanina ba, lumiwanag na, parang sisikat na yung araw. Pero yun pala, ganito pala ang nangyayari. Nilabas ko na yung mga upuan dito kasi pinasok ko siya kahapon. Nilabas ko na kasi akala ko medyo okay na yung ating panahon. Pero yun, umarangkada na naman siya. Tugnaw kaayo. Hindi pa ako nagkapi. Kakagaling lang nagligo, hindi pa nagkapi. Pero nag-inom na ako kanina ng guys, ng warm water bago ako nag-shower. Ayan yung ating kuan guys, mga upuan aking pinasok. Nakapaa ako.
Kasi pag magchinilas ako punta rito banda ay basa yung sahig ba magkuan. Maklaro yung aking inaapakan. Kaya nakapaa lang ako. Tugnawa, oy, so cold. Yan. Ito naman guys yung view sa aming kwarto. Yan. Mahangin din dito sobra kasi binuksan ko yung bintana. Tapos tumambihas pa yung ulan. Kalamig. Panuhoton taan ni oy. Panuhoton ta kay kakatapos lang naligo. Yan ang ating kuan guys, ang ating tanawin sa maulan na umaga. Ayan yung baba. Sarap, oh, hindi ko kinaya yung lamig. Ayan, yung tugnaw. Kasi kakatapos ko lang naligo ba sa moto katugnaw. Yan yung swimming pool sa baba. Yan ay tinatawag na Proscenium Club. Walang nag-walking, dapat maraming mag-walking. Sino ba man ganahan mag-walking ngayon? Katugnaw-tugnaw. Pero yung iba guys, ganahan mag-walking sa ulan. Kaya diretso na yan sa ligo. Hindi maganda yung view dahil basa yung ating salamin. Ayan yung ating mall, power plant mall. Ayan guys, nakatago ako ulit sa labahan. At ito yung inumin ko ngayon bago ako magkape pala. Ito ay kuan, dumating na yung aming order na barley. Like lang namin mag-inom ng ganito guys. Isang ganito lang ang aming ilalagay para hindi maaksaya. Bago ako mag-inom ng coffee at saka bago ako mag-almusal. Ganun yung ginagawa namin ni ate. Trip lang namin guys na mag-inom ng Santi barley powder. Konti lang tubig namin ilalagay para hindi siya masyadong malabnaw. Ganito lang karaming tubig bago kami mag-almusal kasi dumating na yung aming order. So ganito yung aming ginagawa niya si ate. Tapos na kanina pa, maaga. Hiding ulit guys, hiding. Ayan, hiding. Ayan yung akin taming. Tapos nag-andar yung kuan ko guys. Nag-andar yung washing machine. Lasang grasya. Kasi nga siya mga dahon-dahon ba. Product from the other country yan guys. Barley.